Mamaya ko na po ipaliwanag sa inyo. Mamaya ko na po ipasabot sa inyo. Nganong naayong din yan. Magsugod ta sa pinakailalom ng PBMA. Dahil may tulubagon mo sa inyong pagka-PBMA. Kung sa bagay ang PBMA, PBMA ako. Oh, katulad kay Tunet. Ito lang, nasi Tunet. Nagsingsing ng PBMA, pero dili mahibalo mo rosaryo. Kaya tudloan si Tunet. Di aman si Jocelyn, misyonarya. Siya yung maghatag og rosaryo. Kaya ang singsing mga tulyan, mga na og kuan prayer. Kaya tudloan ni Jocelyn para may balo dili nato kuanon ang tao kanang idawon tamayon. Baka naman kita may nimo imo dayto iyaan, imo dayto igagaw, wala kaila, imo dayto igsuon na nagkabulag-bulag mo kay imong papa daghan asawa, daghan anak sa labas. O ana na. Kaya kita isa-isa sa inyo adto ta mag sa dagat medyo daming lumot. Doon tayo siguro sa unahan. Doon tayo lalakad tayo pag ganun. Tapos maligo kayo. Gusto nyo maligo, maglangoy-langoy. Huwag lang kayo pumunta doon sa kabilang isla. May pating doon. Dito lang kayo maglangoy-langoy dyan. Kasi pahubas ng pahubas yan. Malaking ano yan, hubas. Maya-maya yan, maghubas na yan. Gusto nyo manginhas. Di manginhas kayo. Kasi mamaya pa naman yung ano natin, mahaba pa nating oras. Huwag kayo magmamadali ng uwi sa inyo. Na ni amo dire, pumunta kayo dito upang mabitbit ninyo ang mensahe ng Diyos dahil ginamit lang ako ng Panginoon. Huwag niyo sabihin ako Panginoon ha. Kasama ninyo si Mrs. Bo, kumari ko yan. Ako ginamit ng Panginoon upang i-plastar ang mga tao na maraming mali. Kaya ituloy lang natin. Magsaya-saya tayo, saya-saya kayo, mamaya may blessing naman, mayroon naman video okay, pwede kayong manganta. Pero wala pa man, kanta-kanta muna kayo. Pero mag-umpisa tayo doon, yung sino yung una kong basbasan. Kasi maghawak yung sa flag Lalaki. Si Gio kasi una yon. Una. Yung baliwalo mo, kasi magunit sa flag. Tapos pagbailo naman mo. Walo, upat-upat mo na. Kaya yung mga nilagyan niya yung tumbok. Dito na